Magandang araw po sa inyo lahat. Bali ngayon po, tulungan ko po kayo na makabuo po ng English sentence kung saan po tayo ay nag-iimbita. Okay? Sa magalang na pamamaraan. Okay? Kung gusto nyo maging magalang po yung inyong pag-iimbita sa tao, ito pong nais o kaya yung salitang gusto ay kailangan nyo po i-translate bilang would. Okay? Para maging magalang po yung pag-iimbita natin. Okay? Bali, ito pong nice o gusto, yan po ay gagamitin po natin para makapag-imbita po tayo ng tao. Okay? Ngayon, ang gagawin nyo lang po, ito pong would you like o nais nice mo ba sa Tagalog, ay isasama nyo lang po sa ibang salita na nakalista po dito sa baba. Okay? Tapos, itra-translate lang po natin sa English. Tapos, meron na po agad tayong mabubuong English sentence na nag-iimbita sa magalang na pamamaraan. Okay po? Halimbawa po, Nais mo ba na magdiwang ng bagong taon kasama kami? Pag in English nyo po, would you like to celebrate New Year with us? Okay? Kung ito pong bagong taon, gusto nyo palta ng Pasko, pwede rin po. Nais mo ba na magdiwang ng Pasko kasama kami? Pag in English nyo, would you like to celebrate Christmas with us? Kung ang gusto niyo naman pong paltan ay itong kasama kami ng kasama ako, edi with me ang gagawin nyo. Papaltan nyo po itong as ng me, ng me. gano naman po. Tapos wag na wag nyo pong kakalimutan yung question mark, itong tandang pananong. Kasi kapag nag tayo, tayo po ay nagtatanong. Ang, ang tandang pananong o question mark, yan po ay senyales na tayo nagtatanong. Okay po. Sumunod, nais mo ba na lumabas para makakain. Pag gusto nyo yung English yan, would you like to go out for a meal? Okay? Ngayon, kung ang gusto nyo sabihin ay nice mo ba na lumabas para maghapunan, yung maghapunan po, yung English nyo bilang dinner. Tapos itong a meal, tatanggalin nyo lang po. Ang ipapalit nyo ay dinner para sa maghapunan. Okay? Tapos may question mark sa dulo. Tapos, nais mo ba na lumabas kasama ako? Would you like to go out with me? Gano'n naman po. Pag with us, kasama kami. O kasama namin. Okay? Sumunod. Nais mo ba na makipag-date sa akin? Would you like to go on a date with me? Gano'n naman po. Okay? Pero kung ang gusto nyo naman pong sabihin ay, Nais mo ba na magpunta sa isang party? Ang tamang English naman po ay, Would you like to go? Hanggang dito lang po sa go. Tapos, punta po kayo dito sa 2A party. Ganun naman po. Would you like to go to a party? Nais mo ba na magpunta sa isang party? Okay? Pag ang gusto nyo naman po ay kainan, katulad po ng restaurant, ito, ito lang pong gagawin nyo. Sasamahan nyo rin po ng 2A, yung restaurant. 2A, restaurant. Tinan nyo po, nais mo ba na magpunta sa isang kainan? Pag in-English nyo, would you like to go To go to a restaurant, gano'n naman po. Kung gusto nyo paltan ng gig, pwede rin po. Pero, dapat yung gig, sasamahan nyo rin po ng 2A. Tapos, may question mark sa dulo. Okay po. Sumunod. nice mo ba? nice mo ba na mag-swimming? Nais mo ba na mag-swimming mag kasama ako? Pag yan ay in English nyo, would you like to go swimming with me. Okay? So, lalagyan nyo ng na ha? Itong ano, nalimutan ko lang nalagyan ng na. Lagyan po natin ng na. Ito, ito. Kasi yung na, yan po yung to. Okay? Yung na dyan, yan po yung to. Kaya dapat hindi po mawala. Ngayon, kung ang gusto nyo pong sabihin ay nais mo ba na gusto, nais mo ba na umalis para mamili? O kaya nais mo ba mamili kasama ako? Ito po, yung mamili, pag in English siya po ay shopping. Okay? So, would you like to go shopping with me? Ganun naman po sa English. Yung nais mo ba mamili kasama ako? O kaya, pag gusto nyong gamitin itong dancing, makipagsayawan. Nais mo ba makipagsayawan sa akin? Pag in-English nyo po, would you like to go dancing with me? Ganun naman po. Basta sa dulo, huwag nyo lilimutan yung question mark. Okay po? Sumunod. Nais mo ba na mag-umagahan kasama kami? Would you like to have breakfast with us? Kung itong breakfast gusto nyo palitan ng dinner, edi mag, maghapunan po yon. Pero kung lunch naman ang ipapalit nyo, magtanghalian. Okay? Sumunod. Nais mo ba na sumama sa party sa Sabado? Would you like to come to the party on Saturday? So itong Saturday, pwede nyo paltan ng ibang araw. Kunyari Wednesday, Sunday, kayo na lang pong bahala. Sumunod po. Nais mo ba na manood ng pelikula kasama ko? O, kay, o kaya, o kasama ako? Would you like to come to the cinema with me? O kaya yung sinim yung yung cinema palta nyo ng concert. Would you like to come to the concert? Okay. Sumunod. Nice mo ba na sumama? Would you like to come along? Ganon naman po yung tamang ingles. Tapos, pag ito naman po gusto niyo yung gamitin, nice mo ba na samahan kami na maghapunan ngayong gabi? Would you like to join us for dinner tonight? Okay? Sumunod. Ito, nais mo ba na sumali sa akin? O kaya nais mo ba na sumama sa akin? Pag in-English nyo po yun, would you like to join me? Okay? Isa pa, nais mo ba na sumama sa akin magkape? Would you like to join me for coffee? Kung gusto nyo palitan yung coffee ng, ng tsaa, eh, edit ang ipangpapalit nyo sa copy. Okay? At ang huli po, nais mo ba na sumali sa aming team? Would you like to join our team? Okay? So, sana po makikipractice po itong ating aralin kasi magagamit nyo rin po ito bandabandariyan. At alam ko po, ito pong mga ibinigay ko sa inyong halimbawa, gamit na gamit po yan. At ang maganda po dito, pwede nyo pong paltan yung ibang salita. Okay? Naaayon sa inyong kagustuhan. Okay po? So maraming maraming salamat po